Shark Fishing Vlog, kasama namin. Ayan. Siyempre yung Team Boracay Espero. Medyo nagre-relax si Master Junjun. Ayan. Ayan si Shark Fishing Vlog. Subscribe nyo yung channel nila. Ayan. Channel pala niya, hindi nila. Ayan. Fishing Vlog. Ayan. Search nyo lang. Wala pa namang manonood. So magluluto muna sila, Master Danny. Gutom pero Kain muna kami. shoutout tayo dyan. Meron din YouTube channel si Master Danny Herida. Subscribe niyo yung channel niya. Ayan. Tulungan nyo ako mga kaspero para umangat yung channel ko. Magtulungan tayo. Yan si Master Pacquiao. President bro, di mo na Wapa bro. Gaw say pakuit ng kwan. Gaw say pakuit namin igit nga simpo. Tingnan nyo mga kaspero yung ano niya, yung pati. Junel Ginova, shout out. Morning. Cup, ano yun? Cup Room D Adventure, ayun. Shout out sa inyo. Ayun mga kasama namin. Master Rex, Kuya. Edwin. Si Noel. Shout out kay Noel. Ayan, naka-live tayo. Ayan, mga driver. Ayan. Shout out sa 5 viewers. Siyempre kasama natin yung Boracay Spearfishing Adventure. Ayan. Congrats sa Boracay Spearfishing Adventure at na-monetize na yung channel niya. Patuloy nyo na subaybayan yung video ng Boracay Spearfishing Vlog. Ayan. Ayan siya. Tayo kami ngayon. Kasama kami lahat. Si Big Boy nasa dulo. Ayan. Shout out. Bangka na isa ay hinila namin maliit. Bali yun yung service namin mga kaspero pagdating ng Seco Island. Dani, ano yung niluluto mo? Ayun mga kaspero, tingnan nyo oh, pupulo na. Puro sibuyas, kamatis at saka chili lang. Chili? Chili mansi. Chili pala. Chili, yan. Ano to? Kanin. Yan, kanin. Mamaya pa mga kaspero, magluluto pa si Master Dons. Ito muna tayo sa unahan. Ay. Shoutout mo misis mo. Shoutout ka pala yan sa'yo ma. Sino? Alina. Ayan, shoutout. Kasama namin si Master Junjun ngayon. Dadayo kami. Kitawan ka ba? Ako ha? Ay. Wala, ngano ko magkakaya tawan ni Bay? Walang. Lugi tagali ang wa kitawan ka eh. Aran eh. Wala wa. Wa takwanon. Nawang wa kita way gamos maon. Mabanos na lang bro. Dapat ay may balon gidi mo. At kung hindi mo talon mo balon, mabanos ran di mo kaon magbalik. Wala gamos maon no. Bro, kilala mo na dito bro. Bakit? Tapos na mag-awa naman no. May nagkaingay naman na ano. AG Seeds, good morning. Shout out sa'yo. Kamet. Chef. Bali, palis pa lang kami ng isla mga kaspero. Dito pa lang kami ngayon sa tapat ng habagat. Ayan. So, yan yung muna ako. Yan yung muna ako. Bro, pasingit diha sa dagat. Amlan Negros Oriental. Ayun. Shout out sa mga Amlan Negros Oriental mga kaspero. Shout out sa inyo dyan.
Thank you, AJ. Maganda sana pag... Ayun! Nawala mga kaspero, namatay yung cellphone ko. Pasensya na. Ayan. Good luck, Speros. Pa-shoutout, Master Dodoy. Tumatalsik-talsik. Dali, palo.